Oh. Napanam apay itang kalangang parang siap sapul ka hindi ka man lang makita pimanaw ka inbatin na kang may mansa aniyot di mo kinaya wenuin kang ginagura napnapanang apay ita kalangang parang sirap sapul ka hindi ka man lang makita pimanaw ka inbatin na kang may maysa aniyot di mo kinaya wenuin kang ginagura naumakakadin tapayakas ka jaka din na patekin ka naragsak ka katwen adinak makita minamaag nga ayan ang angawasar sarita sige pare shot pa more Basya, uwi naman ka. naumangon naumangon ayun napnapan ng mare ko ay parakin ka ni napnapan ng apay kita kalangang parang sirap sapul ka hindi ka man laan nakita pimanaw ka inbatin na kang may maysa aniyot di mo kinaya wenuin kang ginagura naumakakadin man sa apay akasta ka jaka din na patikin ka naragsak ka kadin at di na makita minamaag nga ayan akngaw asar sarita payakas ka jaka din na patikin ka naragsak ka kadin at di na makita minamaag nga ayan ang angawas sa sarita Naumakakadin payakas ka jaka din na patikin ka